kada ko nga pundok mao ang reliyon nga Islam nagikan sa Saudi Arabia. O kining isa na to nga hanay sad nagigikan sa Cebu ang ilang representative sa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Isa gyapon siya ka mga dagko nga mga reliyon sa tibuok kalibutan. Gani kini siya nabilong siya sa ang pinaka dagko nga reliyon sa kalibutan. 5 ka mga dagko nga reliyon nabilong ni ang duha. Ini ang bana mao ning Buddhism o naasad ang Orthodox. So kini sila ato karon mapaminaw ang ilang duha ka mga bahin nga mga pagpamahayag. Ang isa magpamatuod sa iyang hanay, ang isa pud mo hatag mo siya sa Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. Kini sila mga igsoon isan lang nga bagiitan nga mga debater. Si Brother Romas, Ibrahim Romas, dugay po kani siya sa Saudi Arabia bilang masteral ito sa iya hanay nga istan para pagpabarog gyud sa ilang paniniwalang Islam. O kini po atong sa wala nga bahin si Brother Efren de la Piña gikan sa Cebu City. Isa po kini sa nga bagiitan nga debater bisag asa na siya mabot. Daghan na ang iyang nakalantog yan na nakadebate sa pagpabarog, sa pagpamatuod sa ilang paniniwala sa Iglesia Apostolika Romana. So karon ato ang sila hatagan og tag 10 minutes kada side naa sila question and answer. Ang ilang question is 30 seconds dahil ang ilang answer is 1 minute. Dayon kada isa nila mga ison at 10 minutes dayon naa sila kada isa nga gidala nga question and answer tag 5 kapangutana, 5 kapangutana, 5 katubag kada isa. So karon mga isor atong ipadayon ang ilang programa para makapaminaw ta no, live ta sa via Facebook o live ta o live ta sa area inyong madunggan o inyo pong makita. So kaya ako nang ipahihatag ang panahon sa ni Brother siya mo pa ilapon sa iyang kawalang kompleto kay dili man ako kompleto yang detalye. Ang ilang topic karon nga ilang pag diskutan, ilang pagdiskusan, pamatudan sa reliyon ng Islam ni Brother Ibrahim Romas nga ang pag-asawa sobra sa isa, dili sala. O kini mga higala mga kaisunan, niini nga bahin nato nga paminawan kung unsa gyud ang sentro nganong ang ilang paniniwala daw dili nato kayo kabisado apan mibarog naay mibarog silang paniniwala bilang Islam. Ato ulit pong paminawan karon ang pagnigar ni Brother Efren de la Piña sa Cebu City o atong ihatag na ang pagpaila sa kumpleto sa ilang kaugalingon si Brother Efren de la Piña from Cebu. Brother, ikuha na imong hanay brother, asa ka nga nabilog yun nga asa ka gagikan. Salamat Mr. Moderator, gikanta sa nata sa Katoliko isip-sip di Cebu God kanat day nga bruganan nga si Brad Efren Yap de la Piña nga usa sa mo hatag mo side sa negative side sa friendly debate ni atong amigo nga Brad Ibrahim Ramas. So side ko sa Roman Catholic Church sa Sibdi. Okay, mo katanong mo kato atong na paminawan ang iyang side. Mitabok na gini sa Gigal Cebu. Gani tawag din sa nako gani mga alas 10. Doon sa Santander, mitabok sa aron, sa pagplastar o sa pagpamatuod sa paniniwalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Karon ato paminaw ng hanay sa atong talagsaon nga brother. Tagsalan nato ng maisul kay gano sa Dumaguete, wala na kay balong na day mo pabarog sa paniniwalang Islam. Ipaniagi ni brother pailat ay mga kompleto ba nga detalye o mga hanay sa mga side. Kung pangalan sa una Abraham Romas, Concardas Romas. Karon Ibrahim Concardas Romas. Dati akong Seventh Day Adventist. Isinilang ako mga Seventh Day Adventist na yung mga parents ko. At nag-Muslim ako 1981. Ako graduated from Silliman University. Lumaki ako sa Seventh Day Adventist Institution Churches. At alhamdulillah sa privilege sa awa ng Allah nandito ngayon. Napapatunayan ko as affirmative na ang pag-asawa ng sobra sa isa ay hindi kasalanan ayon sa Panginoon, ayon sa Diyos. Yan po ang aking standpoint. Balito sa iyo. Okay, daghang salamat to sa inyong duha ka mga hanay. Mao to no ang pasiuna atong nadungog kung unsa gyud angayan gyud mga higala mga igsoon nga kinahanglan naa kitay masarat kada isa nila kung nganong giista mitindog sila nini nga mga ilang nga barwanan. Karon atong tagaan sila sa
10 minutes kada ista, no? Affirmative side, atong pronounce si Brother Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. Okay, Brad, sa imo na nga side. Bismillah, Rabbi israh li sadri, wa yassir li amri, wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking standpoint, pamapatunayan ko na ang pag-aasawa ng sobra sa isa ay hindi kasalanan. Basihan siyempre ang Quran. Ang Quran nagsasabi sa Suratul Imran, chapter 4, verse 3. Biblia with Biblia. Sabi ng Quran dito, of course, ang aking papapatunay mamaya, Biblia. Nag-put lamang ako sa condition sa Muslim. I will use the whole argument, Biblia ho ang aking babasihan. Pero ipakita ko muna kung saan nabasa sa Quran ang papapahintulot ng pag-asawa sa sobra sa usa. Sabi dito in English, and if you fear that you will not deal justly with the orphans, girls, then marry those who please you. Women, please women. 2 or 3 or 4. But if you fear that you will not be just, then one of those of your right hand possess is enough. So, ngayon, ano bang basihan ko sa among argument? Siyempre, hindi itong Quran dahil ang aking katunggali ay hindi naman naniwala sa Quran. Una, ang Biblia, wala akong nabasa in so far na ang Diyos nagsabi, huwag kang mag-asawa ng 2, 3, 4. Wala akong nabasa na ang Diyos mismo ang nagsasabi. In fact, kung titingnan natin ang batas, another thing, si Abraham alayhi salam, the father of faith. Sabi namin isa siyang Muslim, father of faith. Ilan ang asawa ni Abraham? Mabasa naman natin sa Genesis chapter 16, verse 1 hanggang sa 3, ang asawa niya ay si Sarah, ang pangalawa niya ay si Hagar, at ang pangatlong asawa ni Abraham, mabasa sa Genesis chapter 25, verse 1, nga ang pangalan ay Keturah. Dito naman tayo ni Solomon, ni Haring Solomon. Ilan ba ang asawa ni Haring Solomon ayon sa Biblia? 1 King chapter 11 verse 3, ang asawa ni Haring Solomon, 700 wives and 300 concubines. Mali ba si Solomon? Dahil sa pag-aasawa? Mali ba si Ibrahim sa pag-aasawa ng sobra sa usa? Mali po ba si Moses ang pag-asawa sa usa? Si Jacob, si David, ang asawa nila more than one. Sila po ba'y hindi nakakaintindi sa batas ng Diyos? Ang nakakaintindi tayo ngayon, tayong generation nakakaintindi, kung ang pag-asawa ng sobra sa usa ay this is a major sin or pangangalunya, adultery. Mayroon bang adulterous man nandoon sa paraiso? Adulterous po ba si Moses? Adulterous po ba sila ni Jacob, si Abraham? Dahil ang nangasawa sila ng sobra sa isa? Ang Biblia ba? Ano bang sabi sa Biblia tungkol sa pag-asawa ng sobra sa isa? Babasahin natin na ang Biblia. Kasi Biblia po ang ating babasihan na ang Diyos ay nagsasabi or nagpapahintulot sa pag-asawa ng sobra sa isa. Mabasa po sa Exodus 21, versikulo 10, sabi dito, okay? If he takes another wife, he shall not withhold her food, her clothing, and her conjugal rights. If he takes another wife, ang ibig sabihin, ang Diyos pala mismo, if he takes another wife, he shall not withhold her food. Hindi mo siya agawan or hindi mo siya pabayaan. Ang ibig sabihin, pakainin mo ang una. And clothing yung pananamit. And with her conjugal rights, ang ibig sabihin, pag nag-asawa ka ng pangalawa, susuportahan mo pa rin ang una sa kanyang conjugal rights at sa kanyang mga pagdamit at sa kanyang pagkain. Sabi ang Diyos, if he takes another wife, hindi naman sinabi nga, don't marry another. Wala po. Ang Diyos ang nagsasabi, don't marry another. Wala po akong nabasa. Ang nabasa ko na ang Diyos mismo nagsabi, if he takes another wife, kung siya ay mag-asawa ng iba, huwag niyang hadlangan na ang pagkain sa unang asawa at ang pananamit sa unang asawa. Ibig sabihin,
si Moses at ang Diyos, sang-ayon po nga pag-asawa ng dalawa. Otherwise, kung hindi po sang-ayon ang Diyos, nagkakasala po sila. Ilang minuto pa? Nagkakasala na po sila. 4 minutes. 4 minutes. So, yan po ang ating mga kapatid. So, marami kasing nagsasabi na bawal ang pag-asawa sa isa. Wala, sabi ko, saan ang Diyos nagsasabi? Ang Diyos mismo nagsasabi na bawal ang pag-asawa ng dalawa tatlo. Dahil tayong mga tao, ang sinusunod natin, ang mga propeta. Bakit nandito ang propeta? Dahil silang nag-interpret. Sila ang ideal. Sila ang dapat sundin. How to interpret the law of God. Wala akong karapatan to interpret the law of God, kundi titingnan lang natin ang buhay ng mga propeta at sugo. That's why ang mga propeta sa kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Islam na dala-dala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Surah Al-Imran chapter 4 verse 3 nagsasabi na kung if you cannot deal between wives, better for you to marry only one. Marry women of your choice, 2 or 3 or 4. Not if you could not deal justice between wives, marry only one. So mga kapatid, kung hindi nyo kaya sa inyong bulsa, pag hindi nyo kaya sa inyong bulsa, huwag kayong mag-asawa ng dalawa, tatlo. At hindi rin kayo kaya ang yung malapit sa bulsa, hindi niya kaya. Yung bulsa, kaya, at yung malapit sa bulsa, dapat kaya rin niya. Hindi pwedeng mag-asawa tayo mga kapatid na pakainin lang natin ang bunganga. Ang ibang bunganga, hindi natin papakainin, hindi rin pwede mga kapatid. So dapat tayong mga Muslim, tayo naniniwala, kasi hindi man lang Muslim mag-asawa ng sobra sa isa eh. Even Mormons eh. Legal sa kanila ang pag-asawa ng sobra sa isa. Ang problema sa mga Mormons, walang limit. Walang limit. So ito po ang ating masabi kapatid. I-wave ko na lang kung ilang natitira pang mga minuto. 2 minutes. 2 minutes. I-wave ko na lang para sa question and answer. We are entitled to ask the question. 5 questions. 30 seconds bawat tanong. 60 seconds or 1 minute ang answer. Maraming salamat. Okay no, mo to ato ang hanay o ang panig sa atong igsoon nga sa Brother Romas ayang pagpamatuod sa paniniwalang Islam nga dili bawal ang moasawa sobra sa isa. So atong nadunggan og ang ato karong saksyan paminahon ang question sa atong igsoon nga si Brother Efren Dilipinya. Tagaan ko sa 5 ka question o 5 sad ka answer. Isa 30 minutes question o 1 minute ang answer. Brother Efren, ready na ka? Uy, salamat Mr. Moderator Roy o assalamualaikum itong pinagkanggaatbang sa affirmative side. Ang unang tanong ko, kapag tao, lalaki, mag-asawa ng isa, sangayon ba si Allah? Sinabi very clear, ang Quran nagsabi, if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. Kung hindi mo kaya ang dalawa, tatlo, So, apat, only one. only one. Saan kasulat sa Quran? Ang Quran chapter isa 4, lang. chapter 4 verse 3. Basahin natin. Surah Surah 4:3. 4, chapter 4 verse 3. Oh. Next question. Yung surah na kasulat sa 4:3, isa lang asawa. Sa ngayon si Allah ang ilang labing gamahanan ng Diyos sa Muslim. So, tama yun. Tama yung sinabi ni sa Quran nga isa lang asawa, wala nang iba. Moderator of section. Ayaw, ang tanong niya dapat akong sasagot. Huwag niya sagutin ang tanong niya. Kasi nagtatanong siya. Hindi pa ko Dahil nagtanong, objection hindi pa ko moderator. nag-final ng tanong. Premise na to. Okay, premise pa. So, magtanong ka. 30 seconds lang. Baka naubos ang 30 seconds sa iyong premise. Okay. So, we are very careful with that time, moderator. Kasi 30 seconds lang. Baka maubos sa premise ang kanyang 30 seconds. 30 seconds ang question. So, 30 seconds ang question. Kung hindi siya makakatanong, another question. Ang question ko, next question. Sa Surah 4:3, nakasulat na tama ang isang lalaki mag-asawa lang isa. Sa ngayon si Allah. Ang tanong ko, Question. ang tanong ko,
Tama yun? Mali ang inyong quotation. Kasi ang quotation nagsasabi, marry women of your choice, 2, 3, or 4. But, if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. The quotation is kulang. So, pinukumpleto ko ang quotation. Another question. Sa Lucas 16:18 sa Biblia, kay ginamit mong Biblia kanina, nakasulat doon nga, isa lang asawa, kapag mag-asawa ka ng iba, sinabi ni Kristo, adultery. Yung adultery, maniwala ba kayo, Islam sa adultery o hindi? Sagutin ko. Ipangilan na yung tanong? Tatlo pa. Tatlo. You are quoting Lucas. Ang ating proposition, hindi kang maayos, Sir Efren. Ang ating proposition, kapapatundaan nga si Allah or ang Diyos nagpahintulot sa pag-asawa ng sobra sa isa. Ang you are quoting Lucas, ang Lucas ho hindi salita ng Diyos. At si Lucas hindi nga apostol ni Jesucristo, eh. It's not talking about God. Ang discussion dito kay Lucas na salita, hindi salita ng Diyos yan. So papahanapan mo ako ng teksto sa Biblia nga ang Diyos mismo nagsabi, hindi si Lucas. Kasi si Lucas mismo, hindi nga disipulo ni Jesucristo yan eh. Mr. Why you are Moderator, quoting? Why you are point of quoting? order, Mr. Moderator. So, object ka. Object, Mr. Moderator. So, Objection. the answer is not responsive. My question is very simple. Sinabi na kina sa Biblia, gamitin yung sinulat ko kanina, yung stanya, na ginamit niya ang Biblia, mo'y basihan. So, Lucas 16:18, part sa Biblia. Matthew 19:9, part sa Biblia. Yung isa lang asawa, kapag mag-asawa ka ng iba, sinabi ni Kristo, makasala ka ng adultery. Ang tanong, tama o hindi? Counter objection, Mr. Moderator. Okay. Okay? Pakibasa, kasi sabi nga Biblia dang basihan. Pakibasa nga sa proposition kung may nabanggit ng Biblia. Pakibasa. Pakibasa sa proposition. Ano yung Walang nabanggit yung Biblia eh. O patunayan sa Islam na ang mga asawa sobra sa isa, dili sala. O mo ni ang inyong Asa man diyan nasulat nga na Biblia, word Bible. So, balido ang imong pag counter objection kay eksakto. Mr. Moderator, Wala sa man iyang nakabutang. 10 minutes affirmative speech kanina, sinulat ko yung sinabi na Biblia mo usay basihan. Totoo yun. Oh, basihan. Excuse So, me, Mr. Moderator. I will quoting the verse in the Bible. Mr. Moderator. Okay. Counter objection. Ganito. Of course, kasi Biblia ang pagdebatihan namin, nagbasa ako sa Biblia. But we are basing upon the proposition. Ang proposition dyan nga, ang Diyos ang nagpahintulot. He's quoting about Luke. Hindi naman ako nagbawal, sige, basahin mo Biblia. Pero ang Luke ba salita ng Diyos? Hindi naman eh. Kung salita ng Diyos, kahit asan mabasa, basta salita ng Diyos, basa. Pero walang salita ng Diyos dyan eh. Okay. So, ganito yan na bilang moderator. Hinahanap lang ni Brother Efren yung sinabi mo na ayon sa Biblia, kasi hindi ka maniwala sa Quran, so babasahin natin sa Biblia. Kasi nabanggit mo. Kaya yun ang hinahanap ni Brother Efren. Pero di Kaya nagbigay siya ng mga verses, kinuha niya doon sa New Testament kasi nabanggit mo naman na ayon sa Biblia. Yun ang hinahanap niya. Moderator, I agree. Pero Diyos eh. Kung nandoon sa Biblia, Diyos ang nagsabi, it's okay. Hindi man nagsabi ang Diyos, si Lucas man ang nagsabi. Si Lucas ang nagsabi, hindi Diyos. So, ganito yan. Ang Lucas, gisulti ni Lucas, pulong ba sa Diyos o dili? Pang-apat na tanong. Pangapat. Kasi iniwanan niyo yung tatlo. Okay. Ang tanong ngayon, ang Lucas daw, salita ng Diyos? Yun. Hindi. Diyan kayo. Akong sasagutin. 1 minute. Ang Lucas ho, ay hindi salita ng Diyos. Ang Lucas, it actually, according to even the Catholic, ang Lucas is anonymous. Hindi pa nga din si Lucas ang author dyan, according to Luke. Hindi salita ng Diyos ang Lucas. So kung sabihin mo sa akin, you insist na salita ng Diyos ang Lucas, sa iyo yan. Pero the scholars and even mga well-known debater, they cannot accept that ang salitang Lucas
ay salita ng Diyos. At si Lucas hindi nga apostol ni Kristo. Okay, Yan ang time. Next question. Ato ta sa last na question. last question. May referensya ka ba, Abdur Ibrahim, standard references nga ang the book of Luke, ang salita ni Lucas, hindi galing sa Diyos? Meron kang mga standard references? Panglima yung So, natanong. question, oh. Panglima na tanong. Panglima. Ganito. Naghanap ka ang references sa Lucas mismo. Hindi mo ba kilala? Diyos ba si Lucas? Kasi naghanap ka pa eh. Para bang mayroong bato sa iyong harapan, tapos maghanap ka ng referensya. Bato, matigas o hindi? Nandyan ang bato sa harapan mo eh. Hawakan mo ang bato, matigas ba at malambot? Hanap ka ng referensya. Lucas ay hindi siya Diyos. Bakit magpahanap ka pa ng referensya na hindi siya Diyos? Si Lucas ba ay Diyos mo? Yung ba ang sinasamba ng mga Katoliko? Si Lucas ba ang Diyos nila? Yan ang sa akin sagot. Thank you. Okay, time. Wala nang tanong. So, mo to no, okay, nahuman na ang ato ang 5 ka gihatag nga 5 question o 5 pud ka answer sa atong hanay sa Islam o nindot kayo mga higala o mga kaigsoon ng ilang discussion no. Medyo umiinit, painit mga kaibigan ang kanilang discussion Kumusta muna ngayon. ako? Okay, kumusta muna kayo kay medyo painit. Okay no? So karon moadto ta ang pag-judge ani mga higala mga kaigsoon ko diya sa ato nga live mata sa Facebook o sa ere sa kanginan. Mao na nga kami nag-agat na maminaw mo para naa sa inyo ang judgment. At actually walay pildi ani nila dire, walay pili pero ang pagpabarog naa sa ilang duha. So karon ani ta sa hanay sa Catholic Faith Defender saya na pud nga 10 minutes. No? 10 minutes nga side. So okay brother. Sa imong Salamat kayo, start. Mr. Moderator Roy. O sa itong pinanggagat bang ang Brad Ibrahim Ramas. So, ang katapusan kong pangutanan niya, live with diri sa DYSR, Manila, Dumaguete City, Negros, Oriental. May ebidensya ba ka, standard references nga nagsabi nga yung sulat ni Lucas hindi galing sa Diyos. Oo. So, ang sagot niya ni diverse ang ibang statement na sinabi niya, hindi naman si Lucas sa Diyos. Pero, hindi na coincide sa tanong ko mga kapatid. So, ibig sabihin nga, ang proposition affirmative side na sobrang asawa, contradict sa Ebanghelyo ni Kristo. Contradict. Basahin natin ang Biblia sa Latina Vulgata Huban ni Monsignor. Nga sa Lucas 16:18, Lucas 16:18, kay gisultim sa niya nga Biblia, may basihan sa nato. Ang Quran, pwede siya basihan na may Quran sa duha man eh. Lucas 16:8, Mateo 19:9, nga kung asawa ka, babae lalaki, ang adunay asawa, legally wife gid ba? Kung mga asawa ka lain, makasala ka adultery, mga kaigsunan. Lucas 16:18, atong basahon ang Vulgata Latina na gipahayag sa pare ni Monsignor mga kaigsunan. Ito na tao kay murag karaan ganing Biblia. Lucas 16:18. So kung mga Lucas 16:18. 14 niya. May usa ka tao nga kita berada bitay. Basta mo ni, ayaw kung magigrelasyon ka klain, makasala ka adultery. So, nasa Mateo 19:9 o Lucas 16:18. So, klaro na ang Ebanghelyo. Ipahayag. Niya, kasi pulong ba sa Diyos ni? O, na, salamat ito. Oo. Ang tanan nga makigbulag sa iyang asawa, niya makigminyo og lain,
makasala siya, makapanapaw siya. So, klaro kayo ang kwan. Ya, ako din gipangutana ni sa itong pinanggang atbang Islam nga ang tubag ni divert siya nga dili na pulong sa Dios. So, usa ka na ka itawag og argumentum ad populum. Ignore the real questions. And directly answering siya. Kaya simple mo ito mga tanah. Naaman sa Biblia, klaro kayo, kung sa ka mga minyo, niya magigminyo klain, makasala ka o adultery. Naam na sa Exodus, Kapitulo 20, 1:17, nga sa 10 commandments subad, di kalog, sa karang tugon, nga ayaw, mga bit, o na, pero ayaw resyon ang imong silingan. Kung di silingan, pwede dahil, kumidya na uban ito. Pero, so nana, klaro kayo. Nya, ningon siya sa, ako nang gisuwat niya mga punto sa Exodus, si Moises, si Abraham, na yung mga asawa. Apil po si Solomon sa 1 Hari 11:13. 700 kabog asawa niya, 300 kabog puyo-puyo, dili asawa. So 1,000 na pertin ka nagbabae ni Solomon na lupig man si Abraham ug si Moises. Niya paibok sa Moises ko na. Niya, sa pag isa may kadeklara nga sinuwatan niya nga namatay naman. Niya si Abraham, nasulat na nagpasabot sa Biblia nga naiasawa si Abraham sa lain. Pero sa karang tugon mo to, niya, di man na to si Solomon, napukan si Solomon gumikan sa babae. At mong basahon ang Nehemias 13, napukan. Asa mabasa? Proverbs 31 verse 3. Ang hari napukan. King Solomon ko na. Niya, napukan siya na tumpukan gumikan sa kaulag. Sirak 47:19. So, Sirak 47:19, napukan si Solomon. Gumikan sa kaulag kay mamon sa kasing-kasing ang mga babae ni hangyo man niya magsimba ta kalaing Diyos Solomon. Tungod sa babae ang iyang relasyon, nagsimbahan siya kalaing Diyos. Dili na matuod nga Diyos. Muna nga supak sa unang sugo sa Diyos. Sa 10 commandments suban. So, tinabot babae lalaki, pero kung magigiminyo mo nga buhi pang usa, makasala og adultery. 1 Corintios 7:39. So tinaw kayo niya kani akong gi-quote sa mga I will quoting the verses in the Bible, Word of God ni. Word of God. Kinsa mag-ingon Word of God ni? Mismo ang Biblia niingon nga pulong ni sa Dios nasa 2 Timoteo 3:6. Ang tibok kasulatan gisulat pinagi sa lamdag sa Dios. Sa ato pa lamdagan ang pulong sa Dios, tibok sulatan. Nya sa Biblia, pulong mo sa Dios. Pulong sa Dios. Genesis down to Revelation. Pero ang kamatura naalang ni Kristo kay kitong karang tugon matud pa sa John 1:17. John 1:17, ang balaod niabot pinagi kang Moises, pero ang grasya ug kamaturan nitungha pinagi ni Yeshua HaMashiach, ni Jesus Christ. Sa ito pa, bugat yun ang tanang kamaturan naalang ni Kristo. Naman sa Quran siya di Isa. Nana tumbasahon ng Quran nga si Isa tuhuan sa nato. Unya nana sa panitanaw ng Quran mga kigsunan nga Last 4 minutes. last 4 minutes so. Sa Kuan si Kristo gitawag Isa Kuan sa kining anak ni Maryam ana Sura 5:72 at Sura 5:72 atong basahon ang Sura 5:72 ningon diri sa Quran sa Holy Book of Islam na siya. Ang katotohanan hindi sumasampalataya ang nagsabi si Allah ang Mesiyas, Jesus, anak ni Maria. Datapwat ang Mesiyas, Jesus, ay nagsabi, o angkan ng Israel, sambahin ninyo si Allah, ang aking Panginoon at inyong Panginoon. Katotohanan ang sinumang nagbibigay ng kaniyang katambal ng pagsamba kay Allah, kung ngayon si Allah ay
magkakait sa kanya ng paraiso at ang apoy ang kanyang magiging tirahan. At sa salimon ng mga pagsamba at Diyusan, buktot, buhong, kabalasan, open close parenthesis ni, sila'y walang magiging tagapag-ilik. Pero diri sa press statement, mga kapatid, mga brothers and sisters, si Alamos Jesus. So, ibig sabihin, usara ni sila di ay. Usara sa, kung mantukba ni sa Biblia sa 1:60 mga kapatid, I and the Father are one. That is one divine nature sa interpretation. So, ibig sabihin nga, na equal ni sa sumala sa Quran na, naikot ko sa Quran, mga kapatid, sa Surah 5:72. Alama o si Isa, anak ni Maryam. So, ayop nga, ma-reconcile ni sa itong pinanggang katbang sumala sa Quran. Unya, ang wak ko nabasa sa Quran nga, kaniuyon sa si Ibrahim kanina nga, sa ngayon ba si Allah, ang Almighty God nga gituhuan sa Islam nga labing gamhanan nga Diyos, nga isa lang asawa, nitubag si Ibrahim. Oh, pwede isa lang, pero ni-qualify siya. Sa ito pa, pwede rin isa. Una kay wala kay kagasto, pero kay mga personal mong gahom, mga daghang mga properties mo, pwede ka makasawag daghan. So, ilan ang balaod sa Islam, ilan ang kultura o prinsipyo ba. Pero sa side, kaya wala mo magpabarog ini, kaya ako may negative side, igor ko mo, taltag mo, nigar sa iyang kusintar nga, kung ano yung iyang speech siya, kaya dihan mo kumukuha og mga pangutana sa ato pinanggang. 1 minute. So, muna nga, akong gilista ang iyang gipahayag kanina sa Exodus 2:21, duhi asawa ni Abraham, oo, niya si Moises, asad, asawa sad, pero dili man ni makumpleto kay Old Testament man ni, kay ang Biblia, babasihan, ang Biblia, Old Testament o New Testament, that is Bible. So, karaan ra, di naka-stand, sa naka-testamento ra na ang kuan. O niya, ningon siya kanina, propita sila ang nag-mo-interpret. So, asa mabasa sa Quran ang mga propita mo interpret sa Word of God, sa Biblia o Quran? Time. Okay no, mo to ang hanay sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gidala ni Brother Efren de Lepiña sa Catholic Faith Defender gikan sa Cebu. O gwapo ang ilang mga ipangbarog. Nagpabarog ang isa sad ni counter sad. So karon nga bahin atong hatagan og 5 ka question ang atong hanay sa paniniwalang Islam nga gidala ni Brother Abraham Romas. No, ato sa tagan og 5 ka question og Brother Efren andam na ka sa pagtubag sa nga 5 ka pangutana sa imong pagbabarog. Okay, Brother Ibrahim, imo na time. Salamat, mahal na moderator. Ang ating tema ay papatunayan na ang pag-asawa ng sobra sa isa ay hindi bawal ayon sa Diyos. Tanong, si Lucas ba ay Diyos ninyo sa mga Katoliko? Si Lucas po ba? Yan ang tanong. Diyos ba ninyo si Lucas? Persuasion. Mr. Ritor, your question is misleading. I'm not speaking. I'm not present the book topic, the Lucas ay Diyos. So, ask me what I have said. Wa ko magbabarog may tungkol ni Lucas nga Diyos. Mr. Moderator, objection. Kasi, Counter-objection. counter-objection. Kasi ang proposition very clear. Na papatunayan na ang pag-asawa ng sobra sa usa ay hindi bawal ayon sa Diyos. Ang pinag-ebidensya niya na hindi bawal ay si Lucas. So si Lucas. So, yan magtanong ako, si Lucas ba ay Diyos o hindi? Okay. Ang counter-objection ni Brother Ivan Romas, yung moderator, ang inyong topic, bahin sa 2 ka asawa. Sobra. O, ang asawa, sobra sa isa, dili sala, muna yung topic no, muna yung tema. Ayon sa Diyos. Magipirmahan. So karon,
ang inyo nga medyo diha mo nagbulagay sa mga prophet o mga apostoles sa Bible, tanggap naman ninyo kada isa nga ang Bible inyo ang hisgutan sa kini karong nga kaponon, pero diha mo sa pagka Dios medyo wala mo diha nagpirmahanay. So karon ibalik ang ang imong counter objection. Ako tagaan ako og balido ang iyang unang objection kay ang iyong tema naaman ang iyong pirmahan duha, pawatulan nga ang una ang mga asawa sobra sa isa dili sala. So diha lang sa tanga bahin. So bahin na ng pagka Dios sa karon nga time dili sa nato siya sentro kay mahawala man ta bilang moderator ako gatan-aw ko kung asa ang atong direksyon. Mao man atong direksyon diha sa tabapalo. So karon ako gibalik nimo brother imong question. O imong tubag sayang pagnigar sa imong Ang pangutana niya, Diyos ba si Lucas? Mano yung pangutana? Ang Diyos, God is infinite spirit, absolute invisible. Si Lucas makita may physical body. So, simple yun. Hindi siya Diyos. Tao si Lucas. Okay, next question. Okay, next one. Okay, salamat. Ibig sabihin tao pala si Lucas. Ang salita niya dahil tao siya, tao din, hindi pala Diyos. Ang tanong ko ganito, ang mga propeta po ba si Abraham? Nagkakamali po ba si Abraham pag-asawa ng tatlo? Dahil tatlo ang asawa niya. Second question. During the time of Abraham sa Old Testament, ang sila sa kanyang panahon. Pero ngayon, hindi na kasi si Kristo, bawal ang mag-asawa ng marami. Bawal ang mag-asawa ng marami. Kasi siya inabi ni Lucas 16:18, Matthew 19:9, is a great sacrament of matrimony. Efesos 5:32. Next question. Roma City 3, yan nakasulat sa banal na aklat. Next question. Ang tulong nga question. Ikatulong nga question. Nagtot ka ikaw na kaninang salita ng Diyos. Nabanggit mo, ayon sa salita ng Diyos. At pinapatibay mo yung tanong, you're putting sa 2 Timothy 3:16. Okay? Na ito ay salita ng Diyos. Sino ba ang nagsasalita sa Timothy? Diyos o tao? Sulat ni San Pablo ang 2 Timothy 3:16. Pero ang Diyos mo ni sulti nga lamdag si Espiritu Santo. Nga ang Biblia gisulat pinagi sa lamdag si Espiritu Santo. Kaya ang isulti ni San Pablo dili na iya 2 Corinto 12:19 gikan ni Jesus Christ matuod ng Diyos matuod nga tao. Diyos ka po gisulti. Okay, next question. Pang-apat. Saan po mabasa nga ang Biblia ay nasulat ay lamdag mula sa Diyos? Biblia, ang nasulat o nasabi, lamdag mula sa Diyos. Saan po mabasa yan sa Biblia? Sa 2 Timothy 3:16, all scriptures, omnes scriptura divinitus inspirata utilises. Ang tibok kasulatan gisulat pinagi sa lamdag sa Dios. Malinaw, klaro og tin-aw sa 2 Timothy 3:16. Sa Living Bible na, the whole Bible. Sunod ko. Okay, next question. Ganito, alam mo ba, talagang panindigan mo nga ang Timothy salita ni Pablo. Alam mo ba sa modern scholars, ang Timothy ay nireject nila na hindi kay Paul nga sunulat? Alam mo ba yan o hindi? Nga ang 2 Timothy, according to the modern scholars, Bible scholars, nga ang Timothy, unknown ang writers at hindi yan aklat ni Paul. Alam mo ba yan? Hindi. Hindi ko nabasa yung dokumento mo, pero ibasa mo yung proceed ka ng question. Tingnan natin. Pero sa Latina Vulgata, sulat ni San Pablo yung Timothy. So, mayroon nakatatak dito nga ang Timothy, sulat ni Apostol San Pablo. So, San Pablo, kadahong Timothy, sulat ni San Pablo ng Apostol kang Timothy. Mayroon kong nakita sa banal na aklat, ebidensya. Okay, next Okay, question. next question. Last na question. Pang-5 na. Ang mga propeta, sabi mo, ay walang tutol doon dahil Old Testament yan. Nagbago na po ba ang batas ng Diyos? May nababasa ba tayo nga ang batas ng Diyos ay nagbabago na
or mayroong mababasa nga hindi nagbabago ang batas ng Diyos? Si Kristo ang katumanan sa John 1:17, ang balaod pinagi kang Moises, pero ang grasya o kamaturan naa ni Kristo. Sa Episo 4:21, lahat ng katotohanan o kamaturan, all truths, si Kristo mo decide gina na sa Episo 4:21. 1:14, igusum bia it veritas it bita nimo binit ad patrim ni sipirmi. I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father o Allah except by me. So why makaadto ni Allah kung di magi ni Yeshua isa ayon sa salita ng Panginoon. Okay, time. So ang ating time, parang di na tayo siguro mag-conclusion na lang. So, atong nadunggan mga higala ko kay una sa kaginan nga nagapaminaw karon nagasubaybay sa atong programa ini kapunon sa duha ka hanay sa duha ka dagko nga mga religion sa tibuok kalibutan, Islam between Catholic. So karon ato na paminaw og kamo ang mag-judge diya sa inyong sarili kung asa alin ang mga timbang, no? Na iyong nadungog ang ilang isa ka mga pagmatod o ang isa sa iyong nadungog na isa. So karon usay atong time base mag-short na ta Conclusion na lang bawat isa. pila ka minutes. Tag 5 minutes. O no, talaga na itong 4 minutes. So 4 minutes 4 minutes. kada 3 minutes na. kada isa. O 3 minutes. Conclusion. Conclusion. Okay, sakto para ito sa oras. So ako ang affirmative, so therefore ako ang last magsalita. Kasi ako ang affirmative. Okay, okay. Sa Sa rules. roles mao gina siya. So atong ihatag ang last na conclusion kay Brother F. Quran, naman tayo mga ebidensya sa Biblia nga sa Roma 7:3 o Mateo 19:9, Lucas 16:18 ug sa 1 Corinto 7:12 kama 39. Unya kining butanga sa Biblia gidili gyud ang minyo na hiusa na ka pinagi sa ang babae lalaki na hiusa sa sacrament of matrimony Mateo 19:4-6. So di na pwede magkakita lain. Yali, kung minyo lain, makasala kag adultery. So nana sa Quran sa ang adultery. Lana iyam nang giyonon sa ni Brad Ibrahim nga pwede ra usasad sa satos bitik akong pamagi nga. Kumingon sa usa, ambot sa dili na sobra. Kaningon sa pwede sa ayon si Allah usara yang asawa. Sa to iya sobra mas usa. Sa to pa iyang gi kontradik ang iyang wansat pag-uyon. Unya kay kining latugi sa friendly discussion unique nga topic po ni kay 1 minute. one man. Ang Biblia, ang Dios nagsulti bagidana. Ang Dios di kina mismo mo sulti kundi mogamit ang mga instrumento pinanggis mga apostoles, mga writer kay gitawag na og kining hagiographic copy pa. Mismo ang nagsuot limdagan sa Dios. Ya sunod autographic copy gikan sa linamdagan gikopya sa period mo na siya autographic copy. Si kuha gid ba sunod ang translation version na mga translation na. Pero ang mo interpret na dili ang mga propeta kundi ang Iglesia Katolika Romana mo'y authentic interpreter of the Word of God. E siya may nakahipos na without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Okay, time. Okay, no, atong napaminawan ang sa debater sa Iglesia Apostolika Romana, Brother Efrain de la Piña, mo to ang iyang konklusyon sa iyang hanay, sa iyang side. So, ang pag-judge na sa inyo, o atong ihatag po karon ang last na konklusyon sa ato ang Brother Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. 3 minutes, imo Ustads. Bismillah. Sa last na salita ng aking kapatid, sabi niya, without the church, there is no Bible or cannot be interpreted ang the Bible kung walang church. Nalimutan niya ang Catholic, Roman Catholic. Wala pa na sa panahon ni Abraham. Wala pa na sa panahon sa Genesis, sa Exodus, Leviticus. Ang yung Catholic Church, wala pa yan. Ibig bang sabihin, si Moses ay hindi naka-interpret, hindi nakalam ang tama at mali sila ni Abraham dahil walang simbahan na Roman Catholic noon. So I think that's very impossible nga pananalita
na ang church lamang mag-interpret. Okay? That's why nga, ang mga protestante nagre-rebelde. So, ang medyo kung susundan ko talaga ang iyang discussion, nahulog na ang Biblia ay salita ng Diyos. Dahil salita ng Diyos, dahil ang aming batayan, ang aming proposition, papapatunayan ko na ang pag-asawa sobra sa isa ay hindi ito kontradikto o bawal sa harapan ng Panginoon. At he is quoting sa Quran ay talagang mali naman yung pag-quote niya nga si Allah rin at si Jesus Christ pareho daw. Ayaw ko napunta doon. So, hindi ko na lang sinundan dahil very clear na out of topic na ho ang kanyang discussion. Ang kanyang pinapapatibay dito, Episo, Timote, inalimutan yan yung debatable pa yan eh. Kung yan bang Timote or si Pablo ay kasinungalingan ho. Kung sinong magsabi na si Pablo ay apostol ni Jesucristo or tagasunod ni Jesucristo, that kasinungalingan ho. Bakit? Among the 12 disciples of Jesus Christ, mabasa natin sa Matthew chapter 10, the names of the disciples. Wala kang mabasang Paul. Last 1 minute. Wala kang mabasang Paul. Namagtaka ka, bakit nag-quote ng Episo, nag-quote ng, hindi naman salita ng Diyos eh. Ang Lucas ay hindi salita ng Diyos. Inshallah, may debate kami mamaya doon sa Boulevard, papatunayan niya na ang Biblia salita ng Diyos. Inshallah. So yan po, punta kayo sa Boulevard man sa Dumaguete, yan ang amin namang topic doon. Alhamdulillah. So maraming salamat po sa lahat ng nanonood. At inshallah, subaybayan lang po natin. Kayo lang ho ang mag-judge kung saan ang tama sa amin. Basta sa akin mga kapatid, na ang pag-asawa sobra sa isa. Si Jesucristo ay hindi nagbabawal ho. Dahil sabi ni Jesucristo, Matthew 5:17, I did not come to destroy the law and the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. Sabi ni Jesucristo. Maraming salamat. Subhanakallah, Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, mo to mga higala kaigsunan atong na paminawan. Ang bugat nga mga debater sa duha ka mga dagko nga mga pundok. Lamano sa mo kay murag init kayo inyong giskutan. No? Okay. Kaya salamat brother Romas Ibrahim. Daghang salamat sad. Imo brother Efren de Piña, bitabok juga kag Cebu. Alang sa tumong tuig sa magpabarog sa inyong mga gibaruganan sa nga bilang Iglesia Katolika. Naagyo sila mga kabugaton, mga igsoon nga mga kwan, mga higala nga mga reason kung nganong bibarog sila ni ana nga mga pundok no na atong nadungog tanan. So ang pagtimbang-timbang o ang pag-decide ana na sa atong mga panimalay nga naminaw karon ining haponon. Kaya salamat og bayong hapon kanatong tanan.